Top 3 municipal o most wanted person municipal level arestado sa Mangatarem. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang itinuturing na top 3 most wanted person municipal level sa Mangatarem, Pangasinan. Kinilala ang akusado na isang 30 anyos at residente rin sa nasabing bayan. Naaresto ang akusado sa pamamagitan ng isang warrant of arrest at nahaharap sa kasong paglabag sa acts of lasciviousness in relation to Section 5 of Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. May inirekomenda naman na piyansa na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Nasa ilalim na ng kustodiya ng pulisya ang naturang akusado para sa tamang disposisyon at kakaharaping kaso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!